finished product. Unang-una, socks and glue gun, cotton balls, beads, old cloth, cardboard, art papers, scissors, and pencil. Tara na, simulan na natin. So first, ay ikakat natin sa line na to. But, we need a help of our parents or guardian para hindi masugatan. So, kapag nag-cut na, second step na tayo. So, we need to trace our hand. Kailanganin natin ulit ng tulong ng ating parents. Same step sa red art paper. And then, ipi-paste natin. Na-paste na. And then, ipo-fold natin sa gitna. So, ipapasok natin. At ikakat sa gilid. Glue natin. Pero, kakailanganin natin ang tulong ng ating parents. Ayan, nilagyan ko na din ng border sa gilid para design na din niya. At ngayon, ay gagawa ko ng maliit na heart para idikit sa gitna. Tada! Heto na ang ginawa kong heart. Ipi-paste natin sa gitna. So, ayan, na-paste na. Ay gagawa tayo ng mata.
Next is, gagawa tayo ng hair. Iaalay lang natin dito sa cardboard ng paulit-ulit. Ayan, kakat natin dito sa dulo. So, ayan, ididikit na natin. Mukhang mas maganda kung nakaterenta siya. Kagaya ko. So, i-try natin. Ayan. So, next is, gagawa tayo ng ears. Dikit natin ng beads, kagaya nito. So next is, lalagyan natin ng cake para maging katulad ng superhero. Base sa ating nabasa sa ating module 1. Ito na ang ating finished product. Papangalanan ko siya, Super Thea! Hanggang sa muli, bye!